Horoscope at lucky colors ng goat sa 2022. Pag-ibig, kung ang isang kambing ay kakasal sa 2021, siya ay magkakaroon ng mataas na posibilidad na magkaroon ng isang sanggol sa 2022. Ang mga single goats ay magkakaroon ng magandang pagkakataon na makahanap ng nobyo-girlfriend. Karera, ang 2022 ay isang maliwanag na taon para sa mga kambing. Pangungunahan nila ang isang grupo upang makamit ang magagandang resulta at makatanggap ng pagpapahalaga mula sa mga pinuno at kasamahan. Maaaring gusto ng mga kambing na magpalit ng trabaho sa 2022, ngunit hindi ito iminumungkahi sa taong ito. Kayamanan, kung ang isang salesperson, ang isang kambing ay magkakaroon ng mga natitirang tagumpay sa kita at mga relasyon. Ang pag-iwas sa pamumuhunan ng walang taros at mga kambing, masisiyahan ka sa magandang pagpapahalaga sa kayamanan sa 2022. Mga maswerteng kulay, maliwanag na dilaw. Ang maliwanag na dilaw ay gagawing mas sikat ang kambing sa kabaliktaran ng kasarian at ito ay mabuti para sa buhay pag-ibig ng kambing.